Good day to all. Today, I will be discussing investing in mutual funds. Let's define the word investing. It is the commitment to use money and expect to make more money to achieve a long-term goal. Let's take note of the keywords. Una, commitment. Ibig pong sabihin, kapag nag-invest tayo, hindi yung isang beses lang, then tapos na. Dapat po, continuous. Expect. Siyempre, umaasa tayo nakikita or lalago yung pera na ininvest natin. And long term, kung nag-i-invest po tayo, tapos kukunin din natin after 6 months or next year, hindi na po natin kailangan mag-invest sa mutual funds or stock market. Safekeeping lang po ng pera natin, sapat na. Why do we need to invest? May dalawa po tayong dahilan kung bakit kailangan nating mag-i-invest ang ating pera at hindi sapat ang basta ipon lang. One is to beat inflation. Natakil po natin sa last video ko, what is inflation? Yun po yung pagtaas ng presyo ng mga bilihin at pagbaba naman ng value ng pera. So, kung itatago lang natin ang ating pera sa savings account at after 5 years pa natin gagamitin for education ng ating mga anak, hindi na po ganun ang halaga ng ating pera na itinago dahil taon-taon ay tumataas ang tuition fee sa mga pribadong paaralan. And then number 2 is to achieve our financial goals. Karamihan po sa atin, ang financial goal natin ay magkaroon ng sapat na pera para sa ating retirement. Meron pong 3 financial stages sa buhay natin. Stage 1 is man at work. Kapag nag-uumpisa pa lang po tayo magtrabaho, wala tayong choice but to work hard to earn money. And during this time, nag-uumpisa na din po mag-save. After 10 to 20 years natin ng pag-iipon, on our middle age, may 1 million na tayo sa investment. Kumikita ng 10% per annum and tumutulong na sa atin ang pera natin na magtrabaho. Yun po yung man and money at work. Parehas na kayo nagtatrabaho ng pera nyo. At kapag malaki ng investment natin, kaya nang i-cover ang ating sinusweldo, pwede na po tayo mag-retire at sabihin natin sa pera natin na ikaw naman ang magtrabaho para sa akin. That's the money at work. There are some basic rules and considerations in investing. Number 1, you must have a goal and purpose. Bakit po ba tayo mag-i-invest? Para saan? Parang pagsakay lang po natin yan sa eroplano. Dapat alam natin kung saan tayo pupunta. Second, know the target amount. Nasabi mo na ba minsan sa sarili mo na gusto mong yumaman? Pero ano ba ang yaman sa'yo? Ang 500,000 ba okay na sa'yo? Ang 1 million? Or 10 million? Ang susunod na tanong is kailan? Hindi pwedeng lahat ay next month or next year. When you invest, think for long term, at least 5 years above. And most importantly, be patient. Meron po tayong level of investment. Sa nauna kong video, diniscuss ko po ang about sa investment level 1 at yun po ay about sa long-term healthcare. Sabi nga po, we don't have the right to invest if we are not totally protected. So, ngayon po, i-discuss natin ang investment level 2 or ang mutual funds. There are 2 ways to invest in stock market. One is direct stock and second is the indirect stock or through mutual funds. Kung ikaw ay may time, knowledge about technical analysis at may malaking kapital, mag-invest ka sa direct stock. Pero kung ikaw ay bago pa lamang, wala pang idea talaga at di kalakihan ang kapital, I suggest mag-mutual funds ka muna. And then, kapag alam mo na ang pasikot-sikot sa stock market, that's the time na magsimula ka na mag-direct stock investing. Let's talk about mutual funds. It is an investment company that pools or combines money from individuals or institutions. Here's how mutual fund work. Ito ay ang pinagsamasamang pera ng mga investors. Kunyari, yung 100,000 ko,
5,000 mo at 10,000 ng kaibigan mo, pagsasamahin ng fund manager yan at dahil malaki ang budget, ibibili yan ng mga shares sa blue chips companies like Jollibee, SM, Ayala, etc. At kapag kumita na, ibabalik ito sa mga investors. For me, mutual fund is the best way to start investing sa stock market. Bakit? Tingnan po natin ang mga advantages ng mutual funds. 1. It is professionally managed. Kung nagsisimula ka pa lamang sa pag-invest, much better na ipaubaya muna natin ito sa mga experts or professional fund managers. At kapag familiar ka na sa sistema ng stock market, doon ka mag-start ng direct investing. Kumbaga sa pampasaherong jeep, kung hindi ka pa marunong mag-drive, ipaubaya mo muna ito sa driver. Sumakay ka lang muna at i-enjoy ang view. O kahit matulog ka, makakarating ka pa din sa pupuntahan mo. Sa direct stock, ikaw ang driver. It is very liquid, meaning anytime pwede mong i-withdraw ang pera mo. Sa mutual fund companies ay may charges or exit fee na tinatawag, pero kapag nalampasan mo na ang holding period, wala na itong charges. Parang bank lang din ang mutual fund. Ang pinagkaiba lang sa bank, madali mo siya makukuha through ATM. Unlike sa mutual fund na it takes 3 to 7 days pa bago mo ma-withdraw ang pera. So wag na wag mong ilalagay ang lahat ng pera mo sa mutual fund. Make sure na may laman pa rin ang savings account mo in case of emergency. It has a low minimum investment requirement. For as low as 1,000 to 5,000 pesos, you can open an account in a mutual fund. Some mutual fund companies require 10,000 to 100,000 to open an account. Maswerte tayo sa panahon ngayon dahil mababa na lang ang investment requirement. Unlike dati na kailangan mo talaga maglabas ng 100,000 para makapag-open ng account sa mutual fund. Sa panahon ngayon, kahit minimum wage earner, magbabalot, janitor, construction worker, etc., pwede na maging investor. At kung mag-i-invest ka monthly, pwede ka mag-top up for as low as 1,000 pesos. It is diversified. Yung 5,000 pesos natin, for example, ay makakabili ng shares sa minimum 10 big companies na matatagal na talaga. Hindi ka basta-basta malulugi sa mutual fund dahil diversified na siya. Kahit malugi man ang tatlong company, let's say si PLDT, si Meralco at BDO, yung remaining 7 companies naman ay kumita, still kumita pa din. It is very transparent. Dito po ay may matatanggap tayo na SOA or Statement of Account quarterly. Doon, nakalagay kung ilang shares na ang meron tayo at magkano na ang total ng kinita ng pera natin. At since shareholder tayo ng mutual fund company, may karapatan tayong umattend sa mga shareholders meeting. Doon po ay dinidiscuss kung saan ba ininvest ang pera natin. Ano bang naging performance this past few months or year. Sa mutual fund, you're a shareholder of the company. The gains are tax exempt. Kapag bumili tayo ng isang bagay, merong tinatawag na sales tax or value-added tax. Kapag nag-withdraw tayo sa savings account natin, merong tinatawag na withholding tax at kahit na mamatay pa tayo, meron pa ding tinatawag na estate tax. Pero sa mutual fund, walang tax. Kung ang pera mo ay 100,000 at nag-withdraw ka, buong-buo, walang labis, walang kulang, 100,000 pesos pa din yan. Zero load. Ito po ang isang napakagandang benefit na binibigay ni IMG. Kasi ang iba pong company ay may entry fee. Ibig sabihin po nito ay walang kaltas ang pera mo. For example, nag-open ka ng mutual fund account mo with 5,000 pesos minimum initial investment. Kung zero load ang mutual fund mo, buong-buo yung 5,000 pesos mo ay ibibili ng shares. Pero kung hindi yan zero load, may binabawas na around 3% sa pera mo and every time na magdadagdag ka ng investment mo,
ay may 3% pa din na mababawas dito. Bibigyan ko po kayo ng sample. Si non-IMG member ay nag-invest ng 100,000 pesos at dahil may entry fee siya na 3%, 97,000 pesos na lang ang naibili niya ng shares ng PhilEquity. That time, may net asset value per share na 8.2332 pesos, kaya nakabili siya ng 11,782 shares. Meanwhile, si IMG member, buong buo yung 100,000 pesos niya na ibinili ng shares, kaya ang nabili niya is 12,146 shares. After 9 years of investing, binenta na nila ang kanilang mga shares. Si non-IMG member, ang kanyang naging investment value ay 432,268 pesos with an actual return of 332%. While si IMG member ay may investment value na 445,637 with an actual return of 346%. Di po ba ang laki ng difference? Napakadami po at napakahusay talaga na makukuha nating benefits kapag member tayo ni IMG. At yan ang susunod na i-explain ko sa next video. Ito po yung strategy na ginagamit natin. Money cost averaging. It is a strategy to systematically purchase shares of securities products to offset investment risk in fluctuating market. This strategy is very simple, meaning nag-i-invest po tayo ng regular with a constant amount regardless kung anong nagaganap sa financial market. Sabi nga po, hindi yan nadadaan sa timing. Consistency is the key. May ipapakita po akong illustrations, but please take note that this is for purposes only. Here it is. Kung mapapansin nyo po ang illustrations, may 3 pong senaryo at mapapatanong kayo, when is the best time to invest? Yung senaryo 1, makikita nyo ang guhit ay pataas. Iisipin natin, maganda ang takbo ng stock market. Compare doon sa senaryo 2 at senaryo 3 na may tangkang pagbaba ng stock market. Isa-isahin po natin. Yung mga numbers po sa gilid ay price per share. Yung sa baba naman po ay months at yung guhit sa gitna ay number of shares na nabili ni Mr. A. In scenario 1, let's say nag-invest si Mr. A ng 100 pesos every month. Nung month 1, ang net asset value per share ay 10 pesos kung kaya't nakabili si Mr. A ng 10 shares. Sumunod na month, ganun pa din ang halaga ng investment niya, 100 pesos. Pero nagmahal ang NAV per share. Naging 12 pesos per share kung kaya't nakabili lang siya ng 8.33 shares. Ganon din po yung mga sumunod na buwan. Tumaas ang presyo so that paunti ng paunti ang nabibili niyang shares. Hanggang dumating ang 6th month at umabot sa 20 pesos ang NAV per share at nakabili na lang siya ng 5 shares. At the end of month 6, ang total number of shares na nabili ni Mr. A ay umabot sa 42.28 shares. Multiply po natin siya dun sa last price per share which is 20 pesos. The total value is 845.60 cents. Ang total contribution po ni Mr. A ay 600 kasi 6 months siya nag-invest ng 100 pesos every month. So, ileless natin yung 600 pesos from 849. And the total gain after 6 months is 245.60 cents. Tingnan naman po natin ang scenario 2. Ganun pa din po ang kanyang monthly contribution, 100 pesos. And nag-start siya nung month 1 na ang price per share is also 10 pesos. Kaya nakabili siya ng 10 shares. Then, on the following month, bumaba ang shares at bumalik ulit sa 10 pesos ang price per share. So, magkano po ang naging total share na nabili niya at the end of 6 months?
85.25. Multiply for the last price per share, which is 10 pesos. The total value is 852 and 50 cents. Less po ang total contribution na 600 pesos. Total gain after 6 months is 252.50 pesos. Compare sa scenario 1, mas kumita si Mr. A sa scenario number 2 ng 7 pesos. Dito naman po tayo sa scenario 3. Nag-start pa din po siya ng 10 and yung following months, bumaba ng bumaba at hindi na nakabalik sa dating price. Makikita po natin na nung bumaba ang price per share, mas madami siyang shares na nabili. Tingnan natin kung ilang shares ang nabili niya at the end of 6 months. Total shares, 257.22 shares. Multiplied by the last price per share is 1,157 and 49 cents. Less ang total contribution, that is 600 pesos. The total gain after 6 months is 557.49 pesos. 92.9% over 6 months or 15.5% per month. So nakita nyo po, kahit bumaba o tumaas ang price per share, hindi nalugi si Mr. A. Bakit po? Dahil consistent siya nag-invest. Ibig lang pong sabihin, it is time and not timing is the better ally to help build wealth. Building wealth requires a lot of discipline and patience. This is not a get-rich-quick scheme. Dumako naman po tayo sa types of mutual funds. Meron pong iba't ibang klase ng mutual funds at ito ay depende sa investment composition at objective mo. Magkakaiba din ang average earnings nito. Number 1 is bond fund. Ito po ay ini-invest sa government securities at ang investment composition is fixed income instrument. Kung ang objective mo ay stability plus reasonable growth, then go for bond fund. May average earning na 6%. Stock or equity fund, ito naman po yung ini-invest in a variety of stocks and equities. Investment composition is shares of stocks. Kung ang objective mo ay long-term capital growth, then go for stock or equity fund. May average earning na 18%. Balance fund, it is a mixture of equity and bond. Kung ang objective mo ay medium to long term, then balanced fund is for you. May average earning na 12% per annum. Ito po yung mga top performance mutual fund companies na affiliated na IMG. Ang Atram, PhilEquity, Philam Asset Management Incorporated or PAMI, and Soldivo Funds. Kapag po nag-register kayo sa IMG, part of the membership fee na 1,000 pesos ay automatic na magiging initial investment nyo sa Soldivo Funds. So, para sa iyo bang mutual fund? Kung naghahanap ka ng long-term investment na pwedeng simulan sa maliit na halaga, the mutual fund fits for you. Sana po ay may natutunan kayo sa topic natin for today. Thank you for watching! Mag-iiwan na ako ng kasabihang, saving money is wise, but investing is profitable. Bye-bye!